good morning mga ka-farmville. Nagbabalik na naman ang yung Radtech na magsasaka. So kung bago ka sa aking channel, please don't forget to subscribe. Dooms TV, Agri tayo. At pindutin na rin ang notification bell para updated ka sa aking video. So for today mga ka-farmville, pagbibiyahe tayo. So ngayon mga ka-farmville, pupunta tayo sa ating kaibigan sa Barangay Rio Chico, General Triño, Nueva Ecija. Pupunta natin yung kaibigan natin na may farm doon, si paring Robert Adriano. Pupunta tayo sa farm niya sa RCA Farm, Good Farm. Yan. So ganito yan. Mamaya mga farm, kwento ko na lang kung ba tayo pupunta doon. So mag-farm visit tayo mga farmville. Alright. So update tayo mamaya. Okay. So please pray for me mga farmville. Thank you. So time check tayo mga ka-farmville. So nandito na tayo sa bayan ng Victoria. Ayun, Victoria Tarlac. So time check tayo is 10:20 AM mga ka-farmville. So pupunta muna tayo dito sa ATM machine para kumuha ng, alam nyo na, ayan. So madami-dami pang bayan yung ita-travel natin mga ka-farmville. Ayan ha. Check tayo mga ka-farmville. So time check tayo mga ka-farmville. It's 10:45. So nandito na tayo sa Lapas Tarlac. So kailangan muna tayo magpagas. Unleaded boss. Full tank boss. So yan. Papagas muna tayo mga farming. So mga apat na bayan pa yung tatahakin natin mga farming. Yan. So nandito na tayo sa labas. Right. Next is Zaragoza. Welcome to Nueva Ecija. Time check tayo is 10:57 mga ka-farmville. Time check 11:20. So mga ka-farmville, nandito na tayo sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Next bayan natin is pupuntahan is San Leonardo. Right, yan. So yan, agad na tayo mga farm. Time check 12:10. So nandito na tayo sa Welcome Papaya. So hindi ko alam to. Papaya. So yan mga ka-farmville, time check tayo is 12:15 na. So nandito na tayo sa sa General Triño, Nueva Ecija. 2 kilometers na lang daw mga farmville na sa Rio Chico na tayo. So kailangan ko muna magpa-load para i-text or tawagan si Ate Shoni, yung farm caretaker ni paring Robert Adriano. Yan. So far naman okay naman mga farmville. Buti na lang hindi masyadong mainit. Yan. Ayan ha, General Triño, Nueva Ecija mga farmville, nandito tayo. So far nakaka 100 plus kilometers na tayo. Ito lang yung gamit natin. Ayan yung motor. Diba? Ayos. Yes, finally mga farmville, nandito na tayo sa Barangay Rio Chico mga farmville. So nakakatawa, malapit na tayo. Konting tiis na lang mga farmville. Mga ka-farmville, ang galing. So nandito na tayo sa farm ng ating kaibigan na si paring Robert Adriano. Ayan, success mga farmville. More or less 115 to 120 kilometers from home to dito. Ayan. So pare, sensya ka na, mas nauna pa akong nag-visit sa farm mo ha. So ay yung farm ni paring paring Robert. So yun, si
Si paring Robert kasi mga farm bill, nasa state siya. So habang nasa state siya, nag-invest siya sa goat. So nakakatuwa. So mamaya mga farm bill, farm visit tayo. Itutuloy sa farm niya. So yung farm niya. Yan. Ganda ng pagkakagawa. So ito yung pinupost lagi ni paring Robert. Ayan. So rest muna tayo mga farm bill. Medyo malayo po yung pinanggalingan natin. Ayan, at least success, nandito na tayo. Bigay mo, doggy. So ayan mga farm bill. Ayan si Ate Shoni, ang farm caretaker ni paring Robert. Ayan. Ayan si Sir. Ano pangalan mo, Sir? Mamaya interviewin natin si Kuya Alex. So habang nagre-rest tayo mga ka-farm bill, para makita naman ni paring Robert yung place niya. Ang ganda dito sa place niya, oh. Bundok-bundok. Malayo sa malayo sa baha. So mamaya mga farm bill, so hindi natin medyo nakikita yung mga kambing ni paring Robert, pero ang ganda. So para makwento ko sa inyo kung anong ginawa ni paring Robert. So mga ka-farm bill, ito yung dating old na kulungan ni paring Robert. Diba? Nakakatuwa. Dito siya nag-start nun. Ayan. So dahil hindi rin siya kamukha ka natin na hindi mapakali at gustong mapaganda agad yung yan. So ayan yung mga tanim niya. Hindi ko sure kung anong mga pangalan nito. Ano kasi pangalan to, te? Indopilmera? Oo, hindi ko pera. Yan, para hindi na tayo mahirapan. Ayan. So mga farm bill, ito po yung signage ni paring Robert. So yan. Pare pakalkal. So ito pala yung signage. Ang bango. Ang bango ng amoy mga farm bill. So ito yung signage, ito yung corn silage na binuro sa molasses. Yan. So at least yan. Opo. So ito yung binuro mga ka-farm bill. So ito kasi kung halimbawa hindi naman kalakihan yung pinagtatanim nyo, ito yung gawin nyo. So para makatipid tayo sa pagkain sa ating mga alaga. Yan, ito usually na ginagamit ng mga farm bill kapag tag-ulan. Tsaka mahirap tag-araw. Tsaka mahirap walang masakate. Yan. So, yan mga farm bill. Unang yapak ko, paring Robert, pasensya ka na. Mas nauna ko yumapak sa pinagawa mo. So, yan mga farm bill. So, ayan na. Ayan si Tisha. Ito naman si King. Ayan si King. Di ba kilala ko? So, ganito yung kwento ni paring Robert. Nag-change plan siya mga ka-farm bill. Nag-Anglo siya. Nag-pure breed Anglo siya. Magdi-dairy daw siya. So, ayan yung mga kambing niya. Ayan. So, ayan. Ayan yung mga Anglo niya. Ayan. Di ba mga farm bill? Sige, okay lang. So, ayan si Tisha. Paalam pa na kay Ate Shoni, Tisha. So, ayan mga ka-farm bill. Farm bill, time check tayo. It's 3:31 to be exact. So kararating lang natin mga farm bill. So paano mga farm bill, kahit pagod yan, pero sulit na sulit mga ka-farm bill. So
Ito na si Trisha. Ay, si Tesha. Tesha, ayan. Tesha, ayan. Si Tesha is buntis na mga ka-Farmville. Ayan, si Tesha. Okay. Tesha. So, ayan. Ayan. So, yun. Pagod man sa biyahe. Halos umalis ako exactly itong 10, 11, 12, 13, 14, 15. Halos halos 5 hours ako nasa biyahe. So, gamit yung motor ni Tito. Tibay, oh. Skygo po. Skygo. Yung motor. So, yan. Farmville. I-rest ko lang si Tisha. At ilalagay ko na sa kulungan niya. So, yun. Nakakatuwa. Ito talagang parang presyong tropa ang binigay ni paring Robert at Rihanna. Ito, ako na magpapanak nito. Pagkaanak nito, sulit. Lalo na kapag nanganak pa ng dalawa, mga Farmville. Panalo tayo, mga Farmville. Lowest mo 30,000. Pag dalawang anak mo. So yan, mga Farmville, safe na tayo at nauwi na tayo sa ating munting farm. So yan, ha. Kapag talagang gusto mo, kahit gaano pa yung kalayo, almost 220 kilometers ang binahin natin, mga ka-Farmville, para na makuha si Tesha. Yan, talagang sulit na sulit yan. Pagod man pero panalo tayo, mga ka-Farmville. Yan. So yan, okay na tayo, safe na tayo, peace.